Naawa na po ako sa ating mga kapulisan dahil patuloy na nasisira ang imahe nila sa sambayanan dahil sa ilang mga tiwaling ng mga opisyalis na miyembro nito. Saan nanggaling ang 990 kilos of shabu na nakuha sa opisina ni Mayo? Paano niya nakuha mga ito? Isang bagsakan? na lang ba niya ito? Ismagel, sino-sino mga kasabwat niya sa pagkalap ng mga droga na ito. Number two, bakit magkaiba ang mga kwento tungkol sa pinuslit na mga shabu mula doon sa bypass site? Bakit napayagang mailabas ng lantara ng ganitong kadaming droga during the conduct of the bypass or during the inventory? Itong si Mayo, madaming nalalaman at bilang nahuli na natin siya, mari maging soy para malaman na kung sino pa ang dumudungi sa imahe ng PNP. Good morning, Mr. Chair, Senator Bato de La Rosa, Senator Bong Revilla, Senator Robin Padilla, and good morning to all our guests. Let me go straight to the point, Mr. Chair. I'm very frustrated about the matter that we're tackling today. Naawa na po ako sa ating mga kapulisan dahil patuloy na nasira ang imahe nila sa sambayanan dahil sa ilang mga tiwaling ng mga opisyalis na miyembro nito. At guys, sa isang pamilya, madali lang kung ang mga bata ang nag-aaway. Sasawain lang ng mga magulang, okay na. Pero kung ang mga magulang na mismo nag-aaway, nasisirang moral ng mga anak. Sa aking mga narinig at naman ang balita, ang problema sa droga ay umabot na sa mga matataas na opisyal ng PNP. Anong ehemplo naman ito para sa ating mga kapulisan? lalo na sa mga batang mga pulis. At nandiyan pang batuhan ng akusasyon ng mga cover-up na sinasabi ni Secretary Abalos. Sa kabilang banda, nandiyan din ang hinanakit ni dating PNP Chief Azurin na masyado naman daw mabilis ang pagkastigo sa mga opisyal ng PNP kahit di pa na masuring na masusing na pag ng mga ebidensya. Ano po ang punot dulo ng mga ito? Sa pandinig natin ngayon, nais ko pong matugunan ang mga sumusunod na issue na sumisira sa institusyon ng PNP. Number one, saan nanggaling ang 990 kilos of shabu na nakuha sa opisina ni Mayo? Paano niya nakuha mga ito? Isang bagsakan? Naipon lang ba niya ito? Smuggled? Sino-sino mga kasabwat niya sa pagkalap ng mga droga na ito? Number two, paket magkaiba ang mga kwento tungkol sa pinuslit na mga shabu mula doon sa bypass site? May mga kwento na 30 kilos at may kwento rin na 42 kilos. Sino ang nagbigay ng mga numero na ito? payaga napayagang mailabas ng lantara ng ganitong kadaming droga during the conduct of the buy bus or during the inventory? inventory? Number three, Parati na lang na dirismi sa mga kaso sa droga dahil sa kakulangan ng ebidensya, kawalan ng tamang witness, at di pagsunod sa proseso. Nasunod bang proseso during the bypass operation? A. Nasunod bang chain of custody sa operasyon na ito? Sino in-charge? Sa ngayon, ay 110% sure tayo sa estado ng mga ebidensya sa kaso na ito. B. Nasunod ba ang pagkakaroon ng witness during the inventory? Sino mga witness na ito? Anong proseso nyo sa pag-secure ng witness? During the whole inventory, dapat nandoon sila at hindi sa isang dulo lang at para lang pumirma. Nasunod ba ito? Si May mandato po ang Korte Suprema. May memorandum at guidelines din ng PNP tungkol sa body-worn camera. Sinunod nyo ba ito? at ginamit para sana may record tayo nung lahat na nangyari hindi lang ang nag-iisang CCTV na walang audio and di gumamit ba ang operatiba natin ng alternative recording device number four, may sapat bang body worn camera ng PNP bakit may aligasyon na ang pinupropose nilang bilhin na body worn camera ay overpriced ito na naman tayo 787,000 pesos para sa anim lamang na body-worn camera. Sana magan. So around 130,000 per camera. Makakabili ka online ng mga camera na 15,000 to 20,000 high-end pa ang brand na yan. GoPro. Yung hindi masyadong branded, mga 7,000 to 10,000 lang. Pero pag PNP bibili, 130,000 130, per unit. Anong klase ito? Number five. Nasaan ngayon si Mayo? Itong si Mayo, madaming nalalaman at bilang nahuli na natin siya, mari maging soy para malaman na kung sino pa ang sa imahe ng PNP. There are allegations, according to Secretary Abalos, na may bantana sa buhay ni Mayo. Siya ngayon po ay nasa BGMP sa Tagig. Ayon kay Secretary Abalos, secure daw si Mayo kasama si Atadero sa lugar na may CCTV. May panukalang batas tungkol sa pagkakaroon ng CCTV sa mga detention facilities, both prisons and jails. I hope this could be taken up by this committee. Kasi hindi na po bago sa atin ang mga nangyaring pang-abuso sa ating mga detention facilities at minsan pagkamatay pa mismo ng mga involved at possible witness sa mga malalaking kaso tulad nito Ang mga ganitong bagay ay hindi nakakatulong sa institusyon ng PNP It lowers the morale of our operatives it it discourages our uniformed men from being true to the duty and cast doubt on their integrity Ang kapulisan ay dapat nagdudulot ng seguridad para sa mga tao pero Imbis na makampante sila, ay kinakabahan sila ngayon pag nandyan ang presensya ng mga pulis. Nakahawa po ang mga ng PNP na tunay na nagsisilbi. Sila ay nasasama sa ganitong imahe na tulot ng ilang baluktot, tiwaling, lukulukong mga opisyal. I hope that this consensus will be addressed today. Thank you, Mr. Chair.